yung mga salita pa nga na muli na yung pag-aaralan, alamin, yung kalooban, this passages pa rin noon na tumutuloy last week saan yung mga dating chosen people ay hindi sila napagkatiwalaan. Sila po yan yung pinalitan. So we pray na maintindihan namin ito, Lord. And even contrary, Lord, sa maraming paniniwala rin, even ng mga Christian groups, so we pray na kami makita namin, Panginoon, yung talagang yung plano sa amin, sa kanila noon, at ma-reflect namin sa kapanahon ng Panginoon ngayon. Kung lahat, in Jesus' name we pray. Amen. Okay, baka po na po. Nakita ko na, meron pa lang ano yun. Adjustment. Ibili pa sana ako. Anyway, good evening po. Walang bumawi ha, ng Denver. Okay. So, last week ay nakita natin yung kwento about this is what? May mga, sino kalaban ng Panginoon dito? Madalas yan ha, sa Gospels. No? Ang kalaban ng totoong preacher, sino? Yung pinakamatitindi niyang ano, kalaban. Yung ba yung mga harlot, yung ba yan, mga tax? Wala, hindi. Sino yung madalas yung kalaban? Mga kalaban. Religious leader. Ganun lagi yan, patandaan yan. Pagtunay ka, tas matapang ka, ang kalaban mong matindi is yung mga false teacher na medyo matapang din. Ganun yan, lagi yan. Kaya, nung una, ay, hindi ko rin maintindihan yan. Ayun, pagbata ka, isipin mo lagi pag, iyo ko may pag-away. Kasi pagbasa ng basa ng Bible, ba't po mo ganun? Lagi may kaaway ang Panginoon, may ng mga disipulo naman, ganun din. Even pala sa Old Testament, ganun. So, ngayon, naintindihan ko na na labanan niya ito, spiritual. So, sino yung makikipagbuno dyan? Siyempre, yung mga palaban din. No, sa mga kalaban, sa mga matapang na ano, gustong maghari, kasama ni Satanas siguro, di ba? Tsaka yung sa atin naman, kung naintindihan mo na importante ito, no? hindi para sa pride mo lang. Kaya nakipaglabang ako, hindi. Para sa ibang nakikinig, para hindi sila maligaw. Okay, maintindihan na importante ito. Therefore, dapat may paglaban. Diba, may mga bagay na kunwari, pipila ka ba kunwari, alala ko tuloy sa amin eh. Libre nga kasi pagkain, diba? Merienda. Unahan yun, okay? So, pero imagine mo ikaw yung malaki na sweldo mo, yung kailangan niya, may pagkagawa ka ba? Hindi na, di ba? So, ganun din sa dati, sa kung tayo namamasahe, di ba? Ay, pag-unahan ka talaga. Ngayon, pag may sarili yung sakyan, kahit matulog ka mo ng konti, okay lang. Maasar ka lang sa traffic, pero... So, I believe, kaya tayo minsan nakipag-unahan, nakipaglaban, pag kailangan talaga. Ayaw mong malate, okay? Ayaw, mababaw pa yun. Itong mga bagay na to, bakit nakipaglaban si Jesus mismo? Alam niya naman siya yung tunay na Diyos. Kaya kasi, para doon sa mga puso naman, ng mga tao. Na pag hindi naintindihan ng tao, na okay lang pala, oy, maniwala ka o hindi, okay lang. Ano ba yun? Hindi. Ang paniniwala ay pag naniwala sila sa mali, ano mga yan sa kanila? Mapahamak sila pag sa katotohanan, mapapabuti sila. At it counts din yung mas maagang lagi ko sinasabi sa inyo, mga bata pa kayo, the best sa inyo ay matrain na, no? Maintindihan nyo na agad yung salita ninyo sa murang edad. Panalong-panalo kayo dyan. Ngayon, kung bata nga kayo, umpisa nga, maaga kayo nag-umpisa, eh, anak ka pa ng pastor, kunwari. Di ba, lagi ko sinasabi sa inyo, mga anak pa ng pastor, sila yung loko-loko. Kasi mali yung kanilang take, no? Sila mga politiko. Ganun kasi minsan din yung tatay nila, nanay nila, ay, anak ka ng ano, dapat may special privilege ka. Hindi ganun, spiritual. Hindi ganun, never. Mag-umpisa ka sa pinaka-bottom. Pag hindi, hindi ka nag-umpisa. So, na-realize mo yung mga bata, ngayon pa lang, magbasa ka na ng Bible, okay? Panalo ka dyan. Panalo ka dyan. Hindi mo kailangan makipag-ganong. Ilang books na nabasa mo? Ako, dami ko nabasa libro. Eh, ikaw, Bible lang. Bible lang naman binabasa. Bible lang.
Natindi yan, no? Lalo pag naintindihan mo yan. Dawasan ng kanyang iba, pero iba yan. Ba't pa tayo napunta doon? Kasi, yan, yung mga kalaban ng religious leader, yung religious leader din na matindi. Okay? So may kaibigan tayong taga-Africa, hindi naman kaibigan-kaibigan, kilala lang. Tindi yung persecution doon ngayon eh. Kasi nga, dahil may palambading doon. Nawala kayo doon. Oh, actually, center din ang polygamy dati yun. Africa, ngayon. So ngayon, mga bading naman. Pero, lumalaban yung iba nating kapatid doon. Men, so pray natin sila. Ngayon, ayan, so kaya kinakalaban ng Panginoon. Pero pansinin niyo yung style ng Panginoon. Ito yung dapat style din natin, no? Again, hindi tayo may pagpatayan, hindi tayo susugurin natin sila. So bukas, hindi natin sila susugurin. Kung ano yung approach natin dito sa bye-bye, ganun pa rin. Titingnan mo, huwag yung, uy, may mag-preach kami ha. Pakinig mo pa sa demonyo lahat dyan. Hindi, di ba? So alamin lang natin kung ano yung scope natin. At the moment, kung nasang lugar tayo, nako, sensitive po yan mga yan. So patay yung pag-inagsama mo. Huwag mong, ano, so tulungan lang, andito tayo para tulungan sila, maintindihan, dapat na maintindihan, hindi tayo magbibida, okay? At pag medyo naranasan mo, minsan binabastos ka, minsan ang ano sa atin, ang dating sa atin, parang sa atin gumante, to some subtle, huwag ganun, okay? So kontrolin mo yung iyong, ano, confidence mo nasa Diyos, hindi tayo nakipag-anan sa kanila. So yan, kaya habang pinag-aaral natin yung mga passages sa New Testament, especially, kung paano na ipagbunot ng mga disipulo ng Panginoon, especially si Jesus dito. No? So ano yan? Kalkulado yan. Alam niya yung sabihin niya, alam niya hindi. Okay? Okay, so ano nangyari last time? So may mga sagutan, okay? Ganyan yan. Pag spiritual na labanan, kaya nga spiritual eh. Ano yung spirit? Saan ang galing yan? Yung word na yan. Ano yung pinaka-root word niyan? Spirit. Pag ginabing inspired, ano yun? God breathe. Or ito yung sa 1 Timothy 3:16 ba yan? So, ngayon, kaya pala spirit yan, may kinala, doon pa rin pala yung root word nun. So, kaya na lagi nakabanggit sa inyo, natutunan ko yung bagay na yun. Sinabi ni Jesus na, these things that I said unto you, this is spirit and they are life. They are spirit and they are life. So, yung mga ini-imagine yung iba, katulad ngayon, mga spirit, o tawag nila sa spirit ng demonyo. So, medyo, may nakita rin akong passage na gano'n, pero medyo mali sila doon, yung mga disipulo, di ba? It is spirit, sabi nila sa mga yun. So, pero really, ang mas maraming application na tama dyan is mga salita na either good or bad. Pag good, syempre, good spirit. Pag bad spirit, kaya managmumula dito, bad spirit yan. Nakaka-apekto sa atin in negative way. So, pero pag good, ay galing sa Diyos. So, yeah. So, kaya nga, ang madalas, ang spiritual na labanan, ganito. Nagsasagutan sila. Pero hindi lang yan basta sagutan ng pride. O, yung iba, mga pride. Yung iba, hindi. Pag wise ka, alam mong kailan at paano ka sasagot dapat. Okay? So, ano nangyari dito? After nung fig tree na nag-wither, nakita natin na nagkaroon sila ng inatak siya. Sina-challenge siya kanyang authority at magaling yung sagot niya dyan, di ba? Sabi, sila ang tinanong, nag-open up sila sa kanyang assumption. So, di sila makasagot kasi alam nila kahit saan silang ano, mali sila. So, di sila sumagot, di sila sinagot ng Panginoon. So, next is, nagbigay na siya ng mga ilang parables. Kung di ako nagkamali, dalawa. Okay? So, dito yung mga, yung sumunod na dalawang sons. Yung isa, hindi sumunod. Tapos yung isa sumunod. And then, dito na yung, dito na ba tayo tapos? Ito. So, yun pala yung parable sa kanila. Tama nga naman. Maraming anak ng Diyos eh, di ba? Lahat ba ng tao anak ng Diyos? Ngayon lang natin ano, no? Yung laging ano natin eh. Pero actually, meron dalawa, nakita ko eh. Dalawang parang passage na gano'n na lahat tayo, anak ng Diyos. Pero kung parang yun sa napakarami na hindi, okay? So, parang ibig sabihin lang ng creation ng Diyos tayo. Okay? So, in a way, ang Israel ay sila talaga yung pinili nung una. Anong ginawa nila dun? So, ang gusto ng Diyos sa kanila, sa umpisa pa lang, they shall be
kingdom of priests. So ang priest, ano ginagawa? Naglalapit ng Diyos sa tao. So hindi nila ginampanan yun, naging makasarili sila, ni sarili nila, hindi nila kayang buhatin, no? Hindi nila kayang dalin eh, kasi talagang yung iba lang, marami nagtapat, pero mas marami yung hindi nagtapat at talagang hindi nakinig. Kaya sabi dito, binigyan sila ng parable at ang kalaban sila. Okay. At mauuna pa daw yung mga publicans and harlots sa kanila. Kasi ang method na kala nila, kahit ngayon maraming religion ngayon, pag inisa-isa mo, kaya kulto ang tao mo, salvation, mali. So actually, yung, wala, baptist lang ang halos tama eh. Yung mga evangelical, medyo tumatama-tama kasi nga, alam mo na. Tama. So, siguro yung ibang Calvinist, may tama rin. Pero ang konti, kasi pag sa kaligtasan ka nagkamali, sabog, diba? So syempre, yung ibang punto na, Catholic, Iglesia, wala. So, sablay yan sa kaligtasan. Okay? So kaya naman, sa mga Israel, pinalitan sila ngayon. Okay, meron ditong parable na natapos na natin last time, pinagkatiwalaan sila ng farm. Okay, tapos pinatay nila yung mangongolekta na siya. Okay, yun tayo last time, diba? Tapos last time, yung anak na, hindi pa rin pinatay. So kaya yung last dito tayo natapos. Imagine mo kung ikaw yung businessman, diba? Kaya minsan, alam nyo ba yung ibang businessman, nagbe-business lang, yung iba talaga, nakita ko. Ginagawa nila para lang makatulong. Ba't ka nag-business ng ganyan? Kasi para matulungan itong tao ko. Kasi may pera ko, wala siyang ano, wala siyang tao, eh marunong naman siyang ganito. Nag-business ako na rin, manggugupit. Eh total, meron naman ako ano, para magkaroon ka lang pagkakita, matulungan kita. Binigyan ngayon ng business, pagupitan. O di, araw-araw, may tabaw na si kuya. Imagine nyo kung yun ang tinulungan niya, tapos maglolo ko lang. Oh, nasa na yung ano? Yung ano? Kinita mo, wala. Kung magwawala ka. Kaya dito yung kwento dito is ganun. Si ang Panginoon, ganun na ganun sa Israel. Pinagkatiwalaan sila ng Bible, yung history mismo nila, napakayaman sa kung paano ang Diyos ay kumilos sa bansa nila. Tsaka sa mga forefathers nila. So, supposedly, ano, sila ay kapag katiwalaan doon, gampanan nila yung dapat nilang gampanan. Okay? Kasi hindi nila ginawa. Kaya sabi dito, ang parable against them is pagpapapatayin sila. Ganong katindi, no? Kasi bandang huli nga, hindi na nga binigay yung pera, yung anak niya ng sinugo niya, pinatay nila yung anak nila. So medyo mabigat to, and yung iba tumatanggi dito, hindi mga Hudyo yan, in general lang. Mamaya, ngayon makikita natin na Hudyo yan, mga Israel, hindi sila napagkatiwala. Ba't natin kailangan pag-aralan yun? Kasi nga, kung totoo dati sa pinili ng Diyos, ganun din tayo. Sabi mong ligtas ka ngayon, okay? Kasi Pilipinas, naging talagang Christian nation na totoo. Tapos nagpabaya tayo, anong gagawin ng Diyos sa atin? Okay lang yan? Kahit anong mangyari, mamahalin tayo ng Diyos, pagpapalain tayo ng Diyos, hindi ganun. Pagdating sa mga bansa, ang blessing ay dumarating pag kayo ay sumunod. Okay, sa individual ang kaligtasan, once save, always save. Pero individual yun. Okay? Tsaka ganun din, actually, pag hindi ka sumunod, ligtas ka, kaso paparusahan ka naman. Okay? So as a nation, walang naliligtas as a nation. Walang ganun. Okay? So ito na tayo ngayon sa... Ito na. So they will miserably destroy those wicked men and let out his vineyard. Okay? Nagpinatay niya na yung dati niyang ano, pinagkatiwalaan. Siyempre, andun yung vineyard niya. Saan niya gagamitin yun? So, mayroong tao dyan. Okay? Yung tanda niya lagi, nobody is dispensable. Kahit sabihin mo, anak ako ng tatay ko, kahit anong mangyari. Totoo yun, anak kita. Hindi na mga ano yun. Mari lang ha, siguro si Stephen, nagloko. Talagang loko-loko. No? Ganun. Hindi nakinig. No? Huwag mo sabihin nga, hindi maawa sa akin tatay, kundi minsan ka, para sa awa na rin sa'yo, para matuto ka, minsan paparusahan ka ng tatay mo. Diba? Ito, naranasan na nito na ano eh. Nahihiya ka na ba? So minsan may mga parusang para matuto yan, mga bata, diba? Okay. So ako, di makakalimutan, naparusahan ako sa ano eh. Medyo bite kasi ako nung, hindi kasi, ewan ko. Hindi ako masyadong ano nung high school, hindi rin ako chinecheck ng parents ko. Minsan, ano, labo, may assignment pala.
Ayun, teacher ka pala, pambira, tindi, sa English. Sa ibang subject, okay lang, ihabuli mo yun, ano, yung isa, pag wala talaga, napatayo akong ganun. Nakakahiya, pero naintindihan ko yun, ganun pala, importante pala yun. Na, binigay siyang instruction na ikaw makinig. Okay? Kaya ngayon, magaling ako sa English na yun. Hindi masyado. Actually, yung mga alam ko ngayon sa English, nakuha ko na lang lately. Yung nagbabasa na ako, interesado na ako sa ganyang bagay. Nakahabol ako. Pero dati, nako, ulit tayo dyan. Okay? Okay, so bakit daw ibibigay sa iba? Diyan ba kayo? Sa 41? Pagkatapos nang he will destroy them, those wicked man will let out his vineyard to our other husbandman. Ba't ibibigay? Eh, obvious naman. Kung natin, may business ako. Hindi ko hayaang ano lang dyan. Ibibigay ko sa iba para? Bakit ba ako nag-business? Para? Para makatulong. Tsaka ano pa? Isa sa mga ano ng business talaga. Para kumita, di ba? So, ganun din yung mga bagay-bagay. Sa palagay nyo, bakit ginawa tayo ng Diyos? Para kumita, obviously, hindi yun. Ibang basing kita. Saan siya kikita? Saan yung, ano yung gusto niya? Ano yung sabi sa Revelation 4:11? Thou art worthy, O Lord, to receive glory and honor and power. For thou hast created all things, and for your glory, they are and were created. Okay, for thy pleasure. Ibig sabihin, gusto niyang masiyahan. For example, ako, may extra akong pera. Ano gagawin ko yan? Bili ako ng ano, remote. Pera. Tapon. Nga bad. Itanggal nga. Sorry. May extra akong pera kasi wala akong pera kaya nagalit siguro. Tanari lang. Anong bibiling ko dyan? Diba? Siyempre, bibili ako ng bagay na makakasiya sa akin. Diba? Okay na ako. Makain na ako. Okay? So, gusto ko yung masisiyahan ako. So, ang bibiling ko. Bibili ako ng ano ba? Ng bagay na hindi ko magamit. Ganun ba? Ano ba? Kunwari, ano? Mayroon akong relos. Bili pa ako ng maraming relos. Siyempre, hindi. Hindi ko kailangan yun. Diba? Hindi ako sasaya doon. Okay? So, gisip ako ng makakasiya sa akin, bibiling ko yon and then, i-enjoy ko yon, okay? So, yun yung matagal ko lang nag-iisipan, pero nasa Bible din naman, yun na, para siya ay ma-please. So, ang Diyos ay, bakit ginawa ang tao ngayon? Parang masiyahan siya. Ang tanong, paano tayo makagiging kasiya-siya sa Diyos? Kasiya-siya. Si Stephen, nakakasiya ka ba sa Diyos? Babasa to, gumusunod sa magulang. Pag ganun, masayang magulang mo sa iyo ang Diyos, di ba? Minsan hindi, di ba? Pero minsan, sumusunod. Kaya ako, masaya ako dito eh. Makita namin, laki na eh. Binata na. Ganun, mga bata, di ba? Masaya, alam nyo, hindi mo sabihin yung yung tatay mo, tay, gusto mo bayaran kita pa? Hindi. Sumunod ka lang sa tatay mo, masaya yan. Ako, sabi nga sa ito, nakikita ko lang yung mga bata, masaya, malusog. Siyempre, itong mga to, kailangan na mag-aral, nag-aaral, matino, sumusunod. Ay, saya na ng magulang mo. Tay, ba't ka pa nag-aanak ng iba? Hindi pa ba kami sapat? Okay. Masaya kasi yung maraming anak, tapos maayos. So, imagine mo ang Diyos ganun din. Bakit tayo gagawa ng maraming tao? Tapos yung iba, loko-loko lang pala. Yun, di maka... So, nagsisisi siya doon. Para siyang nag-business, hindi siya kumita. Naasar pa siya. Nalugi siya, naasar pa siya. Okay? Ganun ang maialan sa Diyos. So, tayo naman, parang maging kalugod-lugod tayo. Siyempre, gawin natin yung gusto niya. Aralin ang salita niya, i-apply. Okay? Maraming maligtas. Especially, yung lahat ng taong yan, to some degree, nagbibigay ng kasiyahan sa Diyos. Pero, sino yung magbibigay ng kasiyahan talaga sa kanya? Yung mga unsaved? Yung mga nag-celebrate ng Halloween? Hindi, di ba? Puro sa demonyo. Siyempre, yung mga nag-celebrate tayo every service natin, andito tayo, no? Papakinggan na ang salita na siya, aralin natin kasi later, ma-apply mo yan. At hindi lang basta ma-apply kasi minsan pabawag agad eh. Ay, kailangan ma-apply ko yung... Minsan, dapat nag-enjoy din tayo, di ba?
Patulad ko, kunwari, minsan nag-enjoy yung kasama lang yung anak ko, yun lang. Yung kailangan, Stephen, kailangan, ano ka, taga-bit-bit kita, diba? Hindi lang. Okay, minsan kasama yun, pero minsan hindi rin. So, masaya ang Diyos, nakikita ka lang sa church. Yun pa lang, masaya na siya. Parang ako, nakikita ka anak ko eh. Si Stephen, dyan na naman, nagpapalabas na naman niya, itong maliit namin. Papalabas na yun, nagkasalita na, di ba? Ang babaw yun, hindi mababaw yun, yun ang kasiyahan ng magulang. So, ang Diyos ngayon, ganun na ganun din. Yung kailangan mag-isip ng napaka, masaya na siya, nasa church ka, nag-aaral ka, sumasamba ka, kumakanta ka, mapuri sa kanya, saya siya. Okay? Kaya ako, gusto ko rin, kumakanta kayo eh. Masaya kasi yun, mag nakikita lang namin kayo, uy, kumakanta si Stephen, kahit bulol-bulol, okay lang yun. Hindi yung pagalingan. Hindi totoo. Hindi pagalingan yan. The fact na nagbibigay ka ng kasiyahan sa Diyos kasi nasa gawain ka ng Diyos. Amen? Amen. So, yun yun. So, nawala yung purpose yan sa iba, ibibigay niya sa iba yun. Hindi niya masayang yan. Kaya ngayon, sino ngayon yun? Hindi, tuloy natin naman yan. Mamaya tayo mag-conclude. Sabi dyan, Jesus said unto them, did ye never read in the scriptures the stone which the builders rejected, the same is become the head of the corner, this is the Lord's doing, it is marvelous in your eyes. So, sino ngayon yun? Yung cornerstone or yung, ano sabi dyan, head of the corner. So, para sa hindi nakakaunawa, sige, ulitin na natin to para ito naman yung ating ano, topic, di ba? So, hindi ba siya mang ulitin. So, ang building ay, paano ba ginagawa ang building? Hindi pa ako nagawa ng building. Yan. Ay, nga pala akong note dito. Okay lang. Dito tayo sa drawing. Okay? So, isipin mo, paano ako gatayo ng building? Okay, kung nga, gatayo akong building. 7-story building. Ano umpisaan ko? Bintana muna, ganun ba yun? Ang magandang bintana. Ang ganda ng mga building yung sa Otegas na naman eh. Kaganda na. So, maisip na yun. Pag tinignan mo habang ginagawa, parang walang kaporma-porma, rectangle lang. Pero nung nilagay na yung mga windows, nakaporma siya ng ano, hindi ko alam anong building yun. Pag tinignan mo sa malayo, parang siyang parang ano eh, parang laruan eh. Ang ganda, no? Pero hindi sila nagsimula sa windows, di ba? So, laging ang engineer niyan, titignan yung lupa. Kung ito ba yung... Gusto ko magtayo ng 10-story, 50-story building. Pwede ba doon sa, ano mo? Sa lupa mo. So, unahin yung mga lupa. Ito, kaya to. Okay, dito pwede. So, pwede 50-story. Okay, anong unahin niya? Yung foundation. Lagi nating sinasabi. Ngayon, kung alam mo nang kaya mo yung foundation, ano yung unang ilalatag? Yung bintana agad? Yung CR agad? Hindi, di ba? Yung foundation na tinatawag. So, hindi, yung foundation mo pinay yung lupa. Okay? Yung foundation ng building, yung nasa pinakailalim. Ngayon, yung pinakailalim na yan, meron pang pinakaano yan, yung, dun yung mauunang ilagay. Okay? At ang tawag dun is, yung sinasabi dito sa ating text na cornerstone. Okay? So, natutunan ko to ng kahit nung sa El Fili pa lang, naalala nyo, mayroon si Resimonia dun, yung panulukang bato, naalala nyo ba yun? Mayroong seremonya doon, di ba? Parang party-party kasi may politiko doon. So, yung mga, ano, bago yan, yung cutting the ribbon, tapos na yun, di ba? Seremony na lang. Pero pag mag-uumpisa pa lang, may seremony. Yung pinakaunang ilalagay doon, may celebration, may seremonya. So, bakit? Kasi nga, dito, ito yung pagbabatayan ng buong building. Okay? Ito yung una mong ilalay. At pag nalay mo na yan, tuloy-tuloy na yan. Yung iba dyan ay doon na susukatin. Okay? O gano'n ba kahaba ito? Kumpara mo dito. Yung unang nilagay. Okay? So, yun lang yun. So, ang tawag doon is cornerstone. Ngayon, relate natin dito sa sinasabi ng Panginoon. Ano yun? Jesus said to him, did ye never read in the scripture? Kasi may sinasabi sa scripture, actually, hindi lang isa, dalawa. Na nagkakamali, mga tatlong beses. Sa Psalm, syempre, laging inuulit-ulit yung mga aral eh, sa law. So, meron daw isang bato na inayawan. Okay, ano mo dapat doon sa bato na yun? Siyempre, maganda. Okay? Yun yung pinakamagandang bato, especially sa kanila. Kung di ako nagkakamali,
inaano lang yun, pinapatong-patong lang yan eh. So sa atin siguro yung semento, anong klaseng semento, okay, yung mga poste daw ng MRT na yan, poste lang yun, makikita mo yun, di ba? Pero ilalim nun, ganyang kalaki, ganyang kalalim, na nakabaon, okay? Para hindi mahalag yung poste. So bakit importante yung cornerstone? Kasi lahat ay, yung lahat ng building ay magdedepende dyan. Ibig sabihin, siya yung unang nilagay, at lahat ay susukatin sa kanya. Okay? So ngayon, may sinasabi ang Panginoon na meron sa Bible, sa Old Testament, na yung cornerstone, nireject ng builder. Ano yung sabihin nun? So ayun, wag yan. Palitan natin. Gawin natin, ano? Ano ba yung magaan na bato? Yung pumice ba yun? Mga ganang-ganan. Sa halip na adobe or ano ba, igneous rock. Hindi ako expert sa wax. Anyway. Yan. So, ang sinasabi niya dito, sino yung cornerstone na yun? Diba? Siya yun. Kasi, ano daw? Ano nangyari? Sino bang pinaka-importanting tao? Hindi tao. Pero Diyos, diba? Kasi pag nag-iisip ka, ano naman gagawin mo sa buhay ko? Anong gusto ng Diyos? Dapat laging gano'n ang tanong. Anong gagawin kong course? Anong mag-gusto sa'yo ng Diyos? Bakit ka ginawang matalino? Kasi parang maghakot ka ng basura. Hindi siya nang lalae, di ba? Pero hindi mo kailangan maghakot ng basura. Kung talino ng ano mo, magulang mo, pinaaral ka pa, may pampaaral ka, tapos maghakot ka lang ng basura, okay? So, yun. So, ngayon, kayo mga bata, bakit ba tayo nasa church lagi? Tanong kayo, bakit kaya? Because God. Laging ganun ang sagot. Gusto ng Diyos? Ano bang gusto ng Diyos? Specifically, at ano, paano ako mag-a-act according to that. Okay? So, pero ano yun? So, tinanggihan nga, no? At sabi dito, ito yung maganda dito, sabi dito, this is the Lord's doing. It is marvelous in your eyes. Ano yung sabihin nun? Kasi, alam nyo ba sa Bible, paulit-ulit, ang tema na nalala nyo yung ano, kabusa tayo kay ano, di ba? Manasseh, Ephraim, tsaka kay Jacob, tsaka kay, sino kabutan niya? Esau. Esau, di ba? Sino pa? Sino pa yung panga, yung bunso, yung blines? Sila lang pala, di ba? Manasseh, Ephraim, tsaka Esau, Jacob. So, bakit ganun? Ba't nauulit yung tema na yun? Kasi nga, ang tao, normally, ano sabi sa Ecclesiastes? The race is not to the swift, neither the bread to the wise. Okay, ito natin. Ang tema na to paulit-ulit sa Bible. Bakit? Okay. Sabi dyan, I return and so under the sun, that the race is not to the swift. Siyempre, race dapat yung mabilis, di ba? Kasi sinasabi ni Solomon, hindi lagi. O talagang hindi. Obviously, may tinutumpok siya dyan, di ba? Bandang uli sa 12, di ba? So, the battle to the stone, siyempre, yung malakas ang dapat. Pero sabi niya, hindi. Ano sinasabi niya? Parang baliktad. Neither bread to the wise. Siyempre, matalino ang magkakaroon ng maraming pera, pambili ng pagkain. Pero sabi niya, hindi lagi. At hindi nga. Nor yet riches to men of understanding, pareho lang yun. Nor favor to men of skill, but time and chance happen to them all. So, medyo hindi accurate yung ano yan, ha? Pero may pinupunto si Solomon dyan na minsan kahit ikaw yung dapat paburan, na hindi pa ikaw yung papaburan dahil God. Ganun na naman. This is the Lord's doing. May mga ginagawa siya na hindi mo naintindihan. Kaya ngayon, si Jesus ay tinatanggihan kahit ang Diyos mismo. Paulit-ulit natin nilasabi kasi nga, ito ay tema ng Bible. Si ang Diyos, ang gusto niya, siya yung hari. Yung tao, sino ang gusto ng hari? Ay, mamili tayo ng hari. May hari na kayo, ako. Hindi. Diba? Nabasa niyo na yun sa 1 Samuel. Ni Samuel, nadismaya sa kanila. Pinapamunuan ko na nga kayo eh. Hindi, dapat yung malakas, sa gera, okay? Mapansin nyo yun, actually, kahit ngayon, dapat wala tayong pakialam sa gera ng iba eh. No? Madepensa lang natin yung sarili natin. Eh, kaso sila, hindi sila kontento doon. Gusto nilang may malakas para makapanggera sila. Okay? So, nireject ng nung panahon ng Israel, nireject nila ang Diyos, magiging hari nila. Ngayon, ang Panginoon, pinangako siya si Jesus, nung darating siya, nung dumating na siya, anong ginawa sa kanya ng mga Udyo? Nireject din siya. Okay?
Kaya ito yung dahilan daw na hindi sila hindi sila pagpapala, eh, nakatuloy na dapat sila pagpapala, parang ganun, yung husband man, okay na may trabaho ka na, ano pa gusto mo? Diba? Ayaw mo nang bigay dun sa, yung kita dun sa nag-invest dyan, diba? Ano ka ba? So, kailangan ibigay mo. So, sa ating mga tao, ginawa tayo lang yung Diyos, anong gagawin natin sa Diyos? Baliwalain na natin, eh, nagawa niya na tayo, eh. Salamat na lang, hindi. Diba? Kailangan bigyan mo siya ng glory. So, sa kwento natin ngayon, itong context nito, paano bibigyan ng glory si Jesus ng mga Udyo? Of course, matupad na sa kanila yung matagal na sinasabi ng Diyos that they will become a nation of priests. Para dahil nga, mahal ng Diyos ang tao, ilapit ng mga priest, yung Diyos sa tao at ang tao sa Diyos, masaya ang Diyos, pero hindi nila ginawa. So, ngayon, ano nangyari sa kanila? So, pinalitan sila ngayon. Okay, nakita niyo ba yung context? Dati hindi ko rin maintindihan ito kasi nga bira ay naguturo nito. Pero nung nakita ko yun, linaw. Ang pangalinaw. Okay? So, tingnan nyo yan. So, dahil nireject nila yung cornerstone, which is Jesus, anong mangyayari sa kanila? Hindi basta-basta ganun lang. Okay? Sabi niya, aalisin yung kingdom of God sa inyo and give it to the nation. At sinong nation ngayon? Kahit kanino na lang. Ganun ka ba? Kunwari, may... Sabagay, pag dalawa lang anak mo, yung isa ayaw, dun sa isa talaga. Pero kung meron kang choice, kanino mo ibibigay? So, sa panahon nila, maraming nation na pwedeng gamitin. Pero magalingan Diyos eh. Alam niya na nag-fail yung isang physical nation. Hindi na naman, physical nation na naman, hindi. Kaya ang ginawa niya, binigay niya sa isang spiritual nation, which is yung mga Kristiyano na. Yung mga Kristiyano na. Inaaral ko ngayon yung isang ano, naasar na ako kasi nga, yung mga tinuro, yung tinuturo niya ngayon, yung tinuro din sa kanya, kahit sobrang sublime na sa Bible. Nasabi niya, Israel, kahit anong mangyari, ang pangako ng Diyos ay unconditional, and mayroon pa siya, may ako, anong isa, unfinished daw. Tinitingnan ko sa Bible, nasaan yung binasa niya, wala, yung idea niya, yun ang binabasa niya sa Bible, sa halip na basahin niya sa Bible. Sabi niya, unconditional, nung binasa ko yung text niya mismo, yung mismo text niya, na binibigay niya, na sabi niya, unconditional, pagbasahin niyo yung context, hindi, may if eh. Anong unconditional sa may condition? So, baliktad, no? So, ang nangyari dito, yung mga Hudyo, di sila na pagkatiwalaan, mga Israel, dati, gumawa ngayon ng Diyos ang bagong kingdom, na kingdom of priests, mga Kristiyano yun. Tingnan nyo to, mag-guswak to. Kaya sabi dito, ano mangyayari sa kanila ngayon? Tayo, kunwari, sa pabaho man yan o sa ano, ito. Pero tinuturuan ko yung mga anak ko. Kunwari, di ba, minsan kinukumpara kita sa kapatid mo, di ba? Stephen, gawin mo to, hindi ginawa. Eh, yung isa, ginawa, kita mo na, di ba? Ang galing ng isa, di ba? Hindi naman yung sa pagkukumpara lang na masira yung iba, ganun eh, sa psychology. Eh, huwag mong kukumpara yung mga bata. Eh, minsan yun ang kailangan nila. Diba? Ganun yung mga ano ng psychology. Sobrang ewan eh. Kailangan nila minsan yun. Okay? So, ngayon, ano nangyari sa Udyo tsaka sa Gentile? Di ba ganun? Yung hindi sila sumunod as a nation, kinumpara ngayon sila sa Gentile, which is yung church, hindi lahat ng Gentile, sa yung mga nanampalataya. So, ngayon, kinukumpara sila. So, ano nangyari sa mga Udyo? Lahat ba sila naging unsaved? Lahat ba sila? Ayaw ko na nga. Ganun ba? O yung iba sa kanila naligtas din. Naligtas lalo yung iba, di ba? Sabihin nila, nga, no, ba't ganun pala yun? Kahit sino pala pwedeng gamitin ng Diyos kasi ang Diyos ang makapangyarihan sa lahat at kaya niyang gumawa ng, sabi ni John the Baptist, he can raise up children unto to these stones. To Abraham with these stones. Okay, wala na si Abraham ngayon. Pwede pa rin siya ng anak ni Abraham. Sino ba anak ni Abraham ngayon? Galatians 3. O di ba, Kristiyano na naman. Diba? So, hindi ka pwede magmalaki. O ikaw, wala kang anak. Wala kang blessing ako. Dahil kong anak. Hindi mo na tinuruan ng tama. Ganon din yung churches na yun ngayon. Ayun, dami na namin. Laki ng building namin. O, ano? Kayo, ano kayo? Konti nyo. O, ilan na ligtas sa inyo? Yung sa Diyos nyo? Wala. Marami ka nabigyan ng trucks. Di ba? So, kaya ganito ng ganito rin to eh. Ang yung tao na hindi nag-a-adjust, hindi nagmamature na, Kristiyano man ano,
Itong mga Hudyo, salib na mag, ay, Lord, mali pala kami, sorry. Okay, anong gagawin namin ngayon? Dapat ganun eh. Kaso yung iba sa kanila, karamihan sa kanila, hindi sumunod. So, ito'y sabi sa kanilang Panginoon, matindi ito, oh. And whosoever shall fall on this stone, ano ka ulit yung stone na to, pinag-usapan natin? Yung sinabi kanina, di ba, yung the cornerstone, sabi dito, the head of the corner. The stone which the builders rejected. So, sino yan? Si Jesus yan. So, pag ni-reject mo si Jesus, anong gagawin daw sa'yo? Na siyempre, iba na susunod sa kanya, siyempre, may pagpapalain. Pero hindi pa tapos sa'yo. Okay? Sabi dito, and whosoever shall fall on this stone. Ano mangyari sa'yo? Wala lang. Ayoko sumunod sa'yo. Bye-bye. Gagawa kami sarili namin. Hindi, sabi dito, shall be broken. Okay? Amaya pa yun, ha? Ngayon pang isa. Pero ito, ano yung sabihin nung pag nalaglag ka dun sa Diyos, okay, kay Jesus, ano yung sabihin nun? Ibig sabihin nito, hindi mo, yung mga Hudyo, hindi niya may tatanggi na kami dapat yun ang pagkatiwalaan dun, eh. Hindi nila may tatanggi yun kasi sa pwede, hindi ka pwede mag-invento na hindi yung misaya namin parating pa lang, eh. E di, tignan mo sa Bible, hindi, parang dumating na talaga. Alam niyo ba yun sa Daniel? Binago, ang dami nilang binago sa Daniel. Kasi sa Daniel talaga, sinabi doon, after this empire, ito yung dating na empire, doon papatay si Jesus, at si, wala nang kingdom. Tapos na yung kingdom. Sinabi sa Daniel, binihilang yun. Ganun yung sinabi sa pinag-aaralan natin, may Shiloh. Diba? Hindi mag-e-end yung kingdom kay Judah until Shiloh come. So pag dumating na si Jesus, oh, hindi na kailangan ng ibang hari, diba? Na naputol na yung kingdom, yung lineage na yun. Does it matter na kasi dyan na si Jesus, siya na yung forever na hari. Hindi na natin kailangan ng ibang hari, okay? So ngayon itong mga Hudyo ito, hindi nila may tatanggi yun. Ano gagawin nila? So masasaktan sila na masasaktan until the time na tanggapin nila itong ginawa ng Diyos. Yun ang sinasabi dito, na whosoever shall, pag nahulog sila sa stone na to, wasak sila. Yun ang term nila natin ngayon, di ba? Napansin nyo ba yung mga, again, yung sabi ko kanina, sinong offended na offended sa mga tunay na lingkod ng Diyos? Ito ba yung mga ordinaryong tao? Hindi, di ba? Sino yung mga offended talaga? Yung nagwawala, uy, ang ginagawa nyo, mali yan ah. Eh, yung sinabi sa Diyos, ng Bible. Di ba, kailan lang, may kausap na naman ako sa ano. False doctrine. O, ito sinabi sa Bible eh. Hindi, ganyan. Hindi, pag-usapan natin to. Okay? Yung tungkol yun sa kay Jesus, sabi niyan. Kasi may website na dedicated na ano eh. Talaga parang tirahin lang yung newifb. Talagang dedicated doon, no? Oh, heresy. Pag-usapan natin, ano yung mali? Ayaw na, galit na. Okay? So, nakita niyo yun, yung mga magagalit sa tunay, yung mga peke. At hindi lang basta ordinaryong peke, talagang mga may ano to. Ito parang ganito, mga Hudyo. Galit na galit sila eh. Kasi the more na marami naliligtas, sila lagi yung ano, sila lagi na ganito. Sino ba yung mga Hudyo yan, di ba? Hindi nga natin kilala dati yung mga Hudyo eh, di ba? We just mind, mga Pilipino, Chinese, Amerikano. Hindi natin kilala yung Hudyo. Pero nung nalaman mo yung gospel, na yung mga Hudyo pala yung nabigyan na sila ng pagkakataon, sila pa ngayon yung kalaban, di ba? So ngayon, parang kang laging offended kasi pwede ka naman palang maligtas, hindi ka naligtas, kinontra mo, kinalaban mo eh. At pupunta tayo doon sa next, no? Hindi pa natapos doon. Pag ikaw naman daw yung nilaglagan itong stone na to, ano mayari? Okay? But whomsoever it shall fall, it will grind him to powder. So alam nyo yung grinding to powder, di ba? So, parang pag pinukpo ka, masakit na eh. Paano pag dinurog ka pa? Yung pupulbusin ka pa? No? Kami sa mga imagine, mga hindi mo sila masisi. Kasi nga, hindi, masisi mo pa rin sila. Kasi nga, hindi nila ginawa yung dapat nilang gawin. Pero ngayon, kaya makikita mo, ba't galit na galit? No, bakit sa buong mundo, ha, sino yung mahirap i-win? Una yung mga Muslim, pero yung mga kulto, pero pinaka daw yung Hudyo kasi tinuruan sila talaga. Pag si Jesus, dumudura yan. Anong Jesus? Jesus. Dumudura sila kasi naalala lang nila yung sumpa, no, na dumating sa kanila dahil sa Panginoon, na-reject nila ang Panginoon, sinumpa sila. Alam nila yun eh, subconsciously.
Kaya talagang kinalaban nila ang Panginoon. Pero pwede sila maligtas kung manampalataya sila, kaso as a nation, nireject nila. Okay. So lesson sa atin doon, hindi lang para tayo mga ano, eh, ujo. Hindi lang lesson sa atin, ang lesson sa atin ay kahit tayo. Kung ano, Kristiyano ngayon, ginagamit ka ng Diyos ngayon, ang dami ng kwentong ganyan. Sino yung pinaka pinarusahan sa Bible? Yung pag nakita yung parusa sa kanya, parang ligtas ba to? Diba? Tingnan mo si David. Tindi ng ginawa sa kanya ng Diyos. Bakit? Hindi pwede sabihin nyo akong ano, lingkod ako ng Diyos. Dati yun, ngayon. Nag-park ka eh. Diba? Yung cardinal ka, kailangan naging hari. Tapos, supposedly, ginawa mo na yun. Yung lahat na magagawa mo para maglingkod sa Diyos, tapos, ginamit mo pa yung so, sila yung pinarusa. So, ganun yung mga history ngayon. Okay? So, yun yung lesson sa atin, ha? Pag binigyan ka na ng pagkakataon para gumawa ng mabuti, yung bira, itodo mo na. Hindi maghihintay ka pa. Na? Okay. So, masakit yung grind him to powder. Pero again, hindi imposible sa Diyos na, alam mo na, maghilom yan. Kung mali ka, mali ka. Ako dating Catholic, dati hindi ko rin maiwanan yun. Parang ako, no, parang sumuko na na. Pero pag kinausap ka talaga rin siya, ano naman? Kung mali ka, di maranindigan mo. Oo nga, no? Hindi siya madali, eh. Hindi siya mahirap pala. Kung ano ka, si Brad, di ba? Ganun din, di ba? Dati pinag-ano niya pa yun, eh. Eh, meron na rin kami yung church, eh. DCF, Luther, kung ano man yan. Catholic, yung iba naman ngayon, mga kakalbinis. Eh, meron kami yung church, eh. Nasa tama ba kayo? Wala. Inagamit ba kayo? Wala. So, until that time, naminin mo yung mali ka, okay, ganun sa kaligtasan, pero kahit ligtas ka na ngayon, yung napag-usapan natin na pag-aralan sa by grace, di ba? Lalago ka by grace din. Paano ka, ano, salita ng Diyos. Okay? Ito, yung iba na may tatanggi, sabi, hindi naman sa Hudyo lang yan. Lahat ng tao yan na, ano. Hindi, kanina nga, kitang-kita natin mga Hudyo yun. Ito, sinabi niya, yung mga Pharisees, sabi, and when the chief and Pharisees had heard these parables, they perceived, naintindihan nila, hindi naman sinabi yung akala nila eh. Sabi nito, naintindihan nila. So again, nakikita natin yung mga ibang tao, masyadong paparinig, di ba? Siguro para hindi na sila masyadong mapahiya. Hindi natin alam, pero minsan ganun tayo ginagawa natin. Kaya meron dito isang ano, matigas ang ulo, salit na diretsuhin mo, paringgan mo lang, di ba? Dati hindi ko yung maintindihan yun, bakit di mo pangalanan? Pangalanan mo agad, hindi naman pala din tama. Pinapangalanan yung matindi na talaga yun. Kailangan mag-ingat na tayo lahat. Uy, si ano, ganyan pala yan. Okay, so pinapangalanan niya sa Bible. Pero pag medyo mano pa lang, kaya pa yan, okay? Binibigyan tayo ng pagkakataon pag pinaparinggan tayo. Diba? So, uy, parang ako yun, pero hindi ako pinahiya ni Pastor. Uy, salamat naman, hindi ako pinahiya. Ngayon, nasusunod na ako ng ano, hindi ako nahalata, di ba? Ayan. So, ganun din sila sana. Kaso anong ginawa nila? Ha? Sa galit nila, na, sa halip na, ay, mali nga tayo, bakit nga ba atin nireject? Eh, pinangako na nga sa atin yun, eh, dapat matuwa tayo. Darating yung isang propeta, nakatulad ni Moses, sabi daw, pero kayo ay makikinig sa kanya. At pag kayo nakinig sa kanya, kayo naman yung kapalain. Pero pag hindi kayo nakinig, sabi nga doon, nakalimutan ko sa Deuteronomy, sabi doon, papatay na ata kayo, parang ganun eh, hindi ko maalala. Okay? Him you will hear, sabi doon. So, ganun ba ginawa nila? Ay, ito na palang Messiah. Therefore, sumunod tayo lahat, hindi sila lahat sumunod. Kaya sabi dito, especially yung mga, again, mga chief priest, Pharisee, ang taong nasa place ng posisyon na binigyan siya supposedly ng kapangyarihan, ang posisyon na gawin yung tapos, hindi niya ginawa, mas matindi yan. Matindi ang parusa sa kanila. Okay, tayo ngayon, pag meron tayong, ay, ito paano, may pera ka, tapos, sinarili mo lang. Sa palagay mo ba, pareho lang, kunwari, ito, may isang tao dito, ito talagang binigyan ng blessing, di naman katalinuha, binigyan sa kanila, na-realize niya ba yun? Hindi, sinarili lang yan, kasi itong itsa, kunwari, ganun din. Yung parang na lang, pababawi natin, pareho lang sila ng IQ, pareho lang sila lang, magkapatid. Tapos yung isa naglingkod sa Diyos, yung isa nagpakasasa, magsarili lang sa palagi mo.
oh, pareho lang sila sa paningin ng Diyos? Hindi. Yung binigyan ng maraming resources, sisingiling ka ng Diyos na sabi niya. To whom much is given, ano, much shall also be required of him. Okay, kung matalino ka, gamitin mo yung talino mo sa paglilingkod sa Diyos, hindi pang pangungupit lang. Diba? Kung matalino, ayaw ko silang isahan lahat. Ay, patay ka dyan. Okay? Kaya anong ginawa nila? Supposedly, nakinig na sila, karamihan sila, hindi, sabi dyan, but when they sought to lay hands on him, ano yung sabihin nun? Papatungan lang? Ano yung sabihin ng lay hands? Liga dito. Uy! Galit na galit ako sa'yo. Ganun lang ba yun? Pag sinabing sa Bible na lay hands, okay, thank you. Nakita ka naman sa camera. Okay. So, maraming ibig sabihin niya, pwedeng lay hands na pag positive, ibig sabihin nun talagang binigay mo yung approval mo sa kanya. Pero ang negative ng lay hands, pinatay, sinaktan, okay? Ayun yung sabihin nun. So, gusto na nilang patayin eh. Ganun sila agalit. Kaya kayo, huwag kayong magtaka yung mga Hudyo, galit sa mga Kristiyano. Hindi naman. Actually, may kilala akong ano eh, si... Kasundo nila yung Kristiyano eh. Naku, maniwala ako. So, wala... ano yun? Pakitang tao yun. Magaling yung mga yan sa ganyan. Huwag natin gayahin, okay? Pero, alamin natin yung style nila, okay? So, gusto na nilang patay ng Panginoon. Pero, ito yung maganda dito. May lesson dito, ha? Sabi dito. Gusto na nilang patayin. Pero, anong, ba't din nila pinatay si Jesus? They feared the multitude, okay? So, kahit sila pa yung leaders ng ano, alam nyo, ang tao, takot din yan sa pagmarami, di ba? So, kaya ngayon, anong takbuhan ng mga ano ngayon? Ng mga pinipersecute. Madalas public, di ba? Sabi nila, uy, pinipersecute ako. Sa media, di ba? Ganoon po, ganoon, di ba? Maliit na kaso lang naman yung inaano nila eh. Pero totoo yun. Kasi, alala ko talaga yung Snowden. Kilala yung Snowden. Hindi ko alam kung gaano katotoo. Pero iba doon, sabi ko, totoo. Hindi nyo kalala sa Snowden? Sa IT, yan ang sikat eh. Programmer siya na nagkabaw sa US NSA, National Security, ano yun? Basta yun. So, sa mga pinaka, ano, yung tech ng ano, CIA, mga ganyan. Ang ginagawa ko pala ng US, ina-spy ang lahat ng tao. Pero wala naman sila hindi naman din nila nagamit yun. Pero ina-spy nila lahat ng tao, kaya nakonsensya kesyo to si Snowden. Bakit niya? Eh, para alam daw nila kesyo yung, ano, yung mga terrorists. Diba? So, ngayon, hindi nila magalang si Snowden kasi nagtago na sa ibang bansa. Hindi na nagkakamali sa Russia. So, hindi nila kayang patayin. Bakit? Takot sila sa tao. So, anong application natin dito? Ganun tayo. Alam nyo, pag alam ng tao, kunwari ako, alam ng tao, wala naman akong gagawin, ano, masama dahil pastor, hindi naman siguro magnanakaw yan. Ay, pag may nag-akusa sa akin, kunwari dyan, ito si pastor, ano, nagnakaw, ganyan. So, yung ibang tao, nakilala tayo, gawain natin, di ba? Alam nila. Hindi basta-basta sila maniniwala. Takot sila sa ibang tao na mag-akasa lang ng basta-basta. Kumpara sa ordinaryo kang tao na may makikitaan sila ng motive sa'yo na pwedeng, di ba? So, si Jesus, alam nila, public yung ministry nila. Kaya ito, ina-upload yan sa YouTube. Protection natin yan eh. Kahit wala pa masyado na... nanonood. Alam nyo ba yun? Ibig sabihin, wala pwede mo sabihin, yan, false teacher yan, kasi ganyan-ganyan. O di pakita mo ebidensya, andyan lahat yan, sige. Yung mga demonyo, yung mga wicked people, hindi sila pwede makapagsabi na, sinabi mo yan, hindi pakita mo ngayon. Diba? Kaya mahirap ngayon hindi tayo maglo-lock. Pero, yun nga, sa pag-open ka sa tao, at talagang likod ka ng Diyos, yun ang maganda. Wala kang, alam mo na, hindi, wala kang dyan for the money, wala kang kasinungalingan. Ang Panginoon, ganun siya. Alam nyo, nung tao lang siya, hindi naman siya inalaw ng Diyos na, boo, di ba? Yung kapangyari na katulad ng Elijah, hindi naman eh. Kaya si Elijah, hindi naman niya laging ginamit yun, di ba? Minsan lang, yung time na inuhuli siya.
Yun yung naging protection niya. Alam nyo, ganun din tayo. Kaya magtapat ka sa Panginoon, huwag kang matakot. Basta nasa tama ka, huwag kang takot, okay? Kasi katulad nito, mga religious leader na to, elite, pero wala siyang nagawa, wala silang nagawa. Kasi takot sila sa tao. Kasi ang Panginoon ay kilalang lingkod ng Diyos. Sabi dyan, oh, but they took him as a prophet, for a prophet. So hindi ka gagalawin basta-basta ng mga taong yan at ang protection ng Diyos nasa iyo. Okay? So ano natutunan natin? Ang dami sana na hindi ka pwedeng galawin ng mga taong yan basta-basta. So ngayon nga, yung kaibigan sa Africa, tapang niya eh. Tama naman yun. Actually ngayon, para siyang pinapersecute, ilalo siya sumisikat ngayon. Wala naman, hindi na sila pwede mag-invento lang eh. Sabi, galit ka sa bakla, talaga. Ay, nasabi ng Diyos. Hindi natin sila kilala. Oo nga, no? Yung mga kanilig doon, oo nga, no? Dapat lang naman, di ba? Talaga namang kadiri sila, di ba? Bakit? Tama lang naman yun. Hindi na siya sabi, sa takot tayo, walang kadahilanan. Okay? So, yung mga una muna, lagpas na ata ako sa isang oras. May question ba kayo? Sarap bang pag-alala ng salita ng Diyos? Hindi mo matindigilan yan, mag-ano. Naintindihan mong gano'ng aganda yan. Okay? So, question. So, may ilang tayo ngayon. So, buo kasi itong kwento nito, Matthew 21. About the Jews and their lies. May isa mo na gano'n eh. Question? Naintindihan nyo na yun, ha? Naintindihan nyo na maniwala rin kayo, maraming hindi naniwala dyan, yung mga na-brainwash. Kahit wala sila sa Bible, paulit-ulit na lang narinig, Israel, God's chosen people, hanggang ngayon, totoo yung dati ngayon, hindi na. Maraming magagalit yan, didepensa ko, lalo yung mga ano. Pero, agalit yan sa Bible, huwag kayong manginig ng, sabi ni Pastor, yung Pastor namin, ganun eh. Hindi, aralin mo. Kasi yung nakakahiya para sa iba, kukontahin mo sila, mali ka lang. So, alamin mo rin. Alamin mo. Huwag ka palagi ngayon. Tsaka ba kukunik mo lahat dyan? Pag tama yung doctrine mo. Okay, let's pray. Maraming mga salamat sa napakaraming araw niyo po, Lord, na available sa amin. Kahit tumuhan din namin alam anong tumuhan dyan ito. But these are the people that you used once, but they were unfaithful. Therefore, Panginoon, lesson sa amin niyo. Pag kami hindi nagtapat, ay hindi kami pwede magmalaki sa inyo. Pwede kami palitan. So, we pray na kayo na magkatiwalaan niyo, Panginoon. Gamitin yung mga salita. Napaganda naman ang aral. Totoo. At relevant talaga sa amin. So, we pray na bagamat kami mga simpleng tao lang sa aming lipunan, we pray na buwasin niyo, Panginoon. Gamitin niyo rin po kami. Tumutuloy kayo, Panginoon. Di umulan. Idala niyo kami sa tamang tao, Panginoon, na may ligtas doon. Hindi kami mapahamak din kung ano man mayroon doon mga lasing, kung ano man yan. So, we pray na palahin nga aming lakad sa bukas, Panginoon. Kaya pang malalhati, Jesus na we pray. Amen. Okay.